Good morning guys. Welcome back to my channel, John John's TV. Toolbox. Mayroon tayong ginagawa ngayon kay Mechanic Domo. Mechanic Domo, Let's go! let's go! Ayan. Anong problema, Mechanic Domo? Anong ginagawa mo? Ano bang problema nito nung bago dumating dito sa talyer natin? Ayos na mag-start mga kajunjun. Ayaw mag-start kasi sumingaw na. So nakita namin putol yung barbula. Putol yung barbula? Saan sa barbula dyan? Patingin. Ayan guys, oh. Yung Nissan 24K ADE. So hindi umandar yung sakyan na ito. Ayan guys, naka-timing na siya. So ano gawin mo dyan? Tapabiral mo? Ito pala. Sige pa, sa ikot pa. Hindi pa yung timing. Tingnan mo yung lobe nyo, oh. Nakataas pa sa uno. Sige pa. O, tingnan mo yung lobe nyo, oh. Tsaka taas doon, dapat dito nakaharap yan, oh. Ganun siya. Oo, dapat iakyat mo dito. Hindi talaga yan tatama yung ano, kasi nakaikot na. Hindi na tatama yung marker niya. Ito ano ba sa loob. So kung napansin nyo guys, oh. Sa ilalim siguro. Ayan, oh. Nakabaon yung ano niya, valvula. Compare mo dito sa mga iba, mangat yan, oh. Nakabaon kahit yung loob na taas. Yun ang problema. So sa ano nito, tingnan namin kung putol yung valvula, yung valve. Hindi na tatapat, Mar. Ayun, oh, compression na yun, oh. Balik mo konti, compression na yun, pero hindi tatapat talaga yung valve, ay yung timing marker, basta nakaikot na. Hindi tatapat naman siya, matagal lang. Matagal lang. Wag mo na ito itapat. Hindi, gusto ko lang itaas to dito. Ito sa yung isa. Yung isa lang. Kahit isa lang kasi ito pwede na maikutin to eh. Yung dito lang sa gitna. Yung malaki. Pwede na may top dead center yan. Ito lang. Matagal nga lang. O kasi pag maikot na yan, yung pakasin mo tayo sa red. Pakasin mo sa red. Oo. Pwede naman yan. Ewan ko lang kahit natanggalin mo ng ganyan, itap mo lang yung ano eh. O, tap mo lang. Ito lang isa. Kasi yung isa, itatap ko yan para hindi na ako maghahanap pa. Tulad dating ginawa namin, lumihis. Hindi mandar. Andar siya, palyado. Palyado. Dito dapat. Kanina, tumapat na eh. Hindi, Kasi lang ginalaw ko lang. tumapat na ba? Oo. Yan, una yan. Ganyan yung ano niya, ito dito yan eh. Wala. Kaso lang, pinikot ko ulit. Matagal na naman yun. Minsan na naman yan. Ayos lang yan. Basta may tap. Wala problema kahit matagal. Basta may tap. Ilagay. So tatanggalin, tapos talaga. Masa? Malapit na, oh. Sana lang. Sana lang. Ang ganyan dapat siya. Ito, kahit baklasin mo to, pwede mo naman mapihit eh. Sana lang. Ayos na yan. Yan guys. Lapit na siya guys. Sa pangikot. Yan na.
Galing na pintura na hindi nawawala. Oo. Ay, matapang na yun. Ayan guys, oh. Natanggal na yung cylinder head. So silipin natin guys kung ano ang sura na number 2 na balok kanina yung ano. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, yan pala guys. Ano yan? Oh my God! Wow! Walang hiya, nangatok pala yan, oh. Walang hiya eh, oh. Hindi pinagbuksan, ano? Hindi pinagbuksan. Nabuksan na, butas na, oh. Nangatok. Usapan Ah. namin. Tapos nirat-rat pa na yung marwa. Birat-birat talaga. So kailangan talaga yan overhaul. Overhaul na yan. So malabas kasi yung aceite na, oh, yung lagay sa tapotso. Ah, asan ang hit? Yan doon, sira. So yung head. Ah, grabe. Tingnan natin yung head. Ay, naku, wala. Walang hiya. Ang galing, ah. Ang ganda naman to na gano'n ito, oh. Uy. So, cylinder Ang number, daming followers yan, Junjun. cylinder number 2. Oo. Ito pa, oh, bali. Ito yung bali, oh. Oh, Ayun. parang ano. Oop, Oh, yeah. para piso, oh. Pare, patay. Patay. Ano na. Karakros na. So, ayan na guys. Nakita na nyo sa cylinder head. Ayan. Nag-stack up. Tall. So, ayan guys. Overhaul na. Spesyado. Tudas. Tudas. So ayan guys, hintayin niyo po yung part 3 ng ating video matapos na i-overhaul. Palitan natin ito ng ano, cylinder head tsaka battery lang daw, battery. So ayan, wala na, tudas na. Okay guys, bye. Bye na, wala na. Bye na yung makina nito. Hey guys, maraming salamat at abangan nyo ulit yung part 3 nito. Pagbuo at pagpalit ng cylinder head, mga block nya, ay yung ano ito sa piston, ang palit na piston. So guys, maraming salamat and babu.